Bayan muling magtipon, awitan ng Panginoon. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Ngayon po'y kapistahan ni Apostol Santiago. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaaming ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mo ang kikapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesukristo, bugtong na anak, Panginoon Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan na sa libutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kasalanan. kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Hesu Kristo, ang kataasan, kasama ng Espiritu Santo. Sa kadakilaan ng Diyos Ama, langin tayo. Ama naming makapangyarihan, itilaga mo ang unang pag-aani ng iyong mga apostol sa pagtanak ng dugo ni Santiago. Ipagkaloob mong tumibay ang iyong sambayanan sa kanyang pagpapahayag ng pananampalataya at lubusang pagkakamit ng pagdalangin niyang puspusan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ang pag-ibig ni Kristo ay nag-uudyok sa aking magkaganyan kayong nalalaman kung siya'y namatay para sa lahat ng dahil diyan. Lahat ay mabibilang ng pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, kaming pinagkakalubuan ng kayamanang espiritual na ito ay hamak. Kumbaga sa siglan ay palayok lamang upang ipakilalang ang di mailirip na kapangyarihan ay sa Diyos at hindi amin. Ginigipit kami sa kabi-kabila ngunit di nagagapi. Kuminsay, nag-aalinlangan kami ngunit di nawawala ng pag-asa. Pinag-uusig kami ngunit di nawawala ng kaibigan. Naibubuhal, di tuloy ang nalulugmok. Lagi kong taglay sa aking katawan ang kamatayan ni Jesus, upang sa pamagitan ng katawan ko'y mahayag ang kanyang buhay. Kami laging nabibingit sa kamatayan, alang-alang kay Kristo, upang sa aming katawang may kamatayan ay mahayag ang kanyang buhay. Ano pat ako'y dahan-dahang namamatay, nagkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. Sinasabi sa kasulatan, nagsasalita ako sapagkat ako'y sumasampalataya, bunga ng gayong diwa ng pananampalataya. Nagsasalita rin ako sapagkat ako'y sumasampalataya, sapagkat nalalaman kong ang Diyos na muling bumuhay sa Panginoong Hesus, ang siya rin bumuhay sa akin kasama niya, at magdadala sa inyo at sa akin sa kanyang piling. Ang lahat ng pagtitis ko ay sa kapanan ninyo upang sa pagdami ng mga nakatanggap ng mga kaloob ng Diyos, lalo namang dumami ang magpapasalamat at magpupuri sa Kanya. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa Salmo, ang nagtanim na may luha ay aaning natutuwa. Ang nagtanim ng may luha ay aaning natutuwa. Nang lingapin tayo ng Diyos at sisyon ay balik, ang nangyaring kasaysay ay parang isang panaginip. Lahat tayo natuwa, masasayang nagsiawit. Ang nagtanim na may luha ay aaning natutuwa. Ang sabi ng mga bansang nagmamasid sa paligid, ang ginawa ng Diyos nila ay dakila, anong rikit. Dakila ngang masasabi, pambihira ang ginawa. Kaya naman kami ngayon, kagalakay, di kawasa. Ang nagtanim na may luha ay aaning natutuwa. Kung papaanong inuulan yung mga tuyong batis, sa sariling bayan namin, kami po ay balik. Silang mga nagbubukid na nagtanim na may luha, bayaan mo ng mag-aning masaya at natutuwa. Ang nagtanim na may luha ay aaning natutuwa. Yung mga nagsipaghayong dalay binhit na nanangis, ay aawit na may galak, dalay ani pagbalik. Ang nagtanim na may luha ay aaning natutuwa. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Hiniram tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus ang asawa ni Zibideo, kasama ang kanyang mga anak. May ibig siyang hilingin, kaya't lumuhod siya sa harapan ni Jesus. Ano ang ibig mo? Tanong ni Jesus. Sumagot siya, sana'y ipagkaloob ninyo sa dalawa kong anak na ito ang karapatan na makaupong katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi, sabi ni Jesus sa kanila. Mababata ba ninyo ang hirap? Nababatahin ko? Opo, tugon nila. Sinabi ni Jesus, ang hirap nababatahin ko'y babatahin nga ninyo. Ngunit wala sa akin ang pagkapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo'y para sa mga pinaghandaan ng aking ama. Nang marinig ito ng 10 alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi sa kanila, alam ninyo na ang pinuno ng mga hintil ay nagahari sa kanila at ang mga dihadakila ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sinuman sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. At sinumang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo tulad ng anak ng tao na naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay upang matubos ang marami. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon, Yesu Kristo. Mga minamahal na kapatid, narito sa ating pambansang daban at parokya ni Santo Padre Pio face to face at mga kaisa natin sa pagdiriwang na ito through our different social platforms of the National Shrine to live streaming. Kayo po yung aking binabati. Ngayon po ay kapistahan ni Apostol Santiago Matanda. Sa Ingles po ay Saint James the Greater. Bakit? Sapagkat meron pong Santiagong Bata at may Santiagong Lesser. Dalawa ho ang Santiago sa 12 Apostles. So para madistingo ang isa sa isa, yung matanda ay di Santiagong Matanda at yung bata ay Santiagong Bata. Ating ipinagpipista ngayon, July 25, ay yung matanda na ang amay si Zibideo at ang ina na lumapit kay Jesus sa ating ebanghelyo ay si Salome. Yung bata, ang amay si Alfeo, ang inay si Cleophas. Yun po ang pagkakaiba. And for all you know, Saint James the Greater is the elder brother of our beloved patron saint in Tanauan City, Saint John the Apostle and Evangelist. Sila po yung dalawang anak ni Salome. Ako'y taga riyan sa Tanauan City, parokya ni Saint John Evangelist, the younger brother of Saint James the Greater. Ano po ang alos sa atin ni Santiago sa diwa po ng mga pagbasa ngayon? Si Santiago po ay taga Betsaida, mahingisda. At siya po ay isa sa laging kasama ni Jesus sa mga milagrong kanyang ginawa, especially sa transfiguration, agony in the garden. Yan, laging kasama si James the Greater. After the resurrection from Jerusalem, sa po'y napadpad sa Spain. Doon po sa nangaral. That's why he is the patron saint of Spain. Siya po ang nagpunla ng bininang pananampalataya sa Espanya. At sa pagkatulad natin, may mga magulang na nangangaral sa mga anak na ang pangaral ay hindi man makitang nagbubunga, tayo hindi depressed. Ganyan Santiago, he was proclaiming the word and the people in Spain were not responding. And he was so depressed. He wanted to quit. Bakit? Sabi ni St. Paul sa kanyang letter, second letter to the Corinthians, kaming pinagkakalooban ng kayamanang espiritual na ito ay hamak, parang palayok, na pag napataktak, nagkakagitak. Ganyan yung Santiago. And as you know the story, the Blessed Mother appeared to St. James in Campostela in a pillar. Kaya meron tayong Birhen del Pilar. At sabi kay Santiago, tumayo ka, proclaim my son. Ay di si Santiago yung nabuhayan. At ipinagpatuloy niya ang pangaral sa Spain. And Spain became a Christian nation. And last 2021, if you still remember, we celebrated 500 years of Christianity in the Philippines. Bakit? 500 years ago, Spanish missionaries arrived in the Philippines and planted a seed of faith na ipinunla ni Santiago sa Spain. Kaya utang natin kay Santiago ang ating pananampalataya. Then he went back to Jerusalem and he was beheaded by King Herod Agrippa. And he was the first apostle to be martyred. That was his privilege. Siya ang unang naging martir. Like the rest of the apostles, like us, we are earthen vessel, marupok na tao. Sakitin, dahoy-huyin, matampuhin, high-bloodin, mayamay mabait, mayamay swangit na swangit. Oo, yun ang ating ugali eh. Tayo parang pendulum. Sa kanay mabait, pagkubaliway, pangit at switik na switik. Sa kanay, so generous, pagkumaliwanay, damot na damot. Pag nasa Padre Pio, bait na bait. Pag nasa bahay, demonyo. Huh. May mga tayo, kasama na ho ako. Pag namimisi, mabait. Pag wala na sa misay, nako. Sa aking parokya, pag ako'y lobos ng kwarto, ang aking mga empleyado yung hangatal na agad. Ay, sa tapang kuga. Ganyan tayo. Saint Paul tells us, we are earthen vessels. At bakit? Bakit? Sabi ni Saint Paul, to proclaim the greatness of God. To proclaim the mercy of God. Yung pala, kaya pala ako'y sakitin is to proclaim that Jesus is the healer. May dahilan pala. And we don't blame ourselves for who we are. Because no matter who we are, we proclaim Jesus, His mercy, His love, His healing power. Yan ang kapalaran ng mga apostol. Kaya sila piniling, kita nyo garing dalawang ari at gusto agad nakaprente sa kaliwat kanan. Because they thought, when Jesus arrives in Jerusalem, siya ang tatalo kay Herodes at siya luluklok na hari. Abay, siyempre, pag hari nasa trono, ang nasa atas sa kaliwa, abay, malakas. Oh, dege naman tayo. Pag si Mayor ay nasa President's table, di kitabi, pili na kayo makapangyarihan na rin. Human as we are. But they didn't know na ang luklukan ni Jesus ay luklukan ng paglilingkod na may kababaang loob. Luklukan ng pag-aalay ng sarili. Luklukan ng awa. Luklukan ng pag-ibig. Luklukan ng kamatayan. They didn't know at first. Opo, mahaba tapo namin. Because they were preoccupied by sitting on the right, on the left. Sabi niya, hindi niyo alam yung hinihingi. But when Saint James was experiencing the suffering of proclaiming Jesus in Spain, naunawaan niya, yung palang ibig sabihin ng babatahin ko ang hirap ni Jesus. napagtanto niya. When he himself was already experiencing the chalice of pain and suffering. Especially on his martyrdom. Sabi ni San Pablo, ang lahat ng pagtitiis ko ay sakapahan ninyo upang sa pagdami ng mga nakatanggap na mga kaloob ng Diyos, lalo namang dumami ang magpapasalamat at magpupuri sa Kanya. That's it. Kaya ang ating pagiging palayok is a blessing of Jesus. Because we become more trusting, more in faith sa ating Panginoong Jesus. Saint James, pray for us. Santo Padre Pio, pray for us. Para sa maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Kapuri-puri ka, Diyos, sa mga lumikha sa sanlibutan. Sa iyong kagandahang loob, narito ang aming mayaalay. Mula sa lupa, bungo na ang pagawang tinapa ito para maging pagkain na bibigay buhay. Mga bebe, parang kayo sa unahan. Ay, mga bata, come here, come here. Kapuri-puri ka, Diyos, sa mga lumikha sa sanlibutan. Sa iyong kagandahang loob, narito ang aming mayaalay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawang alak na ito para maging inumin nagbibigay ng iyong espiritu. Kapuri-puri ang pong may kapal ngayon at kailanman. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, dalisayin mo kami pakundangan sa pagliligtas na binyag ng iyong anak upang sa kapisan ni Apostol Santiago na niloob mong unang makainom sa kanyang kalis, kami makapaghandog ng haing iyong tinatanggap na matamis sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pasto na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang gayanap na pananagutan ng gilimong anak at pastol ng tanan. Ang mga apostol ay kanyang mga katuwang sa pagiging pastol na patnubay ng sambayanan. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami po'y nagbubunyi sa inyong kadakilaan. Banal ka poong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian, langit lupa'y nagpapagay sa iyong kadakilaan. Dinarakilan ng lahat ang naparito mong anak, na siyang nagmulat sa bulat, sa pilay ay nagpalakad, at nakiramay sa lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami kami natubos mong tunay. Pong Jesus naming mahal, iligtas mo kaming tanan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, Birhen ng Kaysasay, ni San Jose na kanyang kabiyak ng puso, kaysa ng mga apostol, ni Apostol Santiago, ni Santo Padre Pio na aming butihing patron, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iyakyam mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailan. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan sa libutan, ipagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang isasagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami tulungan mo pakundangan sa pagdalangin ni Apostol Santiago. Ngayon sa kapistahan niya'y masaya kaming nakinabang sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan. Gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po binibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan, puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaisa ng Espiritu at ni Jesus sa tagapamagitan. Amen. Magsiupo muna po lahat para sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, kung inyo pong mapapansin ay isinasagawa natin ang pagsasayos ng extension area sa gilid ng main church at ang minor repairs ng Divine Mercy Sanctuary. Muli po kaming nananawagan sa may mabubuting puso na nagnanais maging bahagi ng paggawaing ito. Mangyaring makapagnayan kayo sa opisina ng parokya o sa pamisahan para sa inyong mga tulong at donasyon. Ikatlo, mga kapiyo, ang Osteria ay lugar dito sa pambansang dambana na maaaring puntahan at kainan ng mga bumibisita dito. Itinayo natin ito bilang bahagi ng updated complementary norms to the 1983 Canon Law and requirements of the CBCP as National Shrine. Kaugnay nito ay mahigpit tayong pinaalalahanan sa ating panawagang Clego, Clean as you go, sa lahat ng lugar sa loob ng pambansang dambana, lalo tigit sa Osteria. Paalala po, huwag iwanan ang kalat sa mga upuan. Tayo po ay may mga basurahan sa likod at gilid ng ating simbahan. Ipinaalam din po sa lahat na gamit ang ating main arc entrance, tayo ay may malalaking safe and free parking dito sa loob ng pambansang dambana. Ikaapat, mga kapiyo, palagi po nating tandaan na ang pambansang dambana ay isang sagrado at banal na lugar. Mangyaring sa pagbisita natin dito ay sundin ang mga tama at angkop na kasuotan, tanda ng pagsamba at pagbibigay galang sa ating Panginoon. Ikalima, isang patalastas, bahagi ng layuning pagpapaunlad ad experimentum ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio, simula po noong Hunyo ay sa kapilya ng San Pedro ipinagdiriwang ang mga pamparokyang gawaing sakramental tulad ng binyag, kasal at mga katulad nito. Gayunpaman ang inyo pong makikitang pagdiriwang ng kasal dito sa main church ngayong buwan ng Hulyo ay mga nakareserve na schedules noong nagdaang taon pa. At nagkataong napasabay naman sa pagsasayos ng Divine Mercy Sanctuary. Mangyaring makapag-ugnayan kayo sa opisina para sa mga paglininaw at katanungan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga minamahal na kapatid, manalangin tayo sa Diyos sa mamakapangyarihan at maawain upang tayo ay maging kawangin si Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Diyos na aming Panginoon, kayo po ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuso po ang inyong bendisyon sa lahat ng magamit na ito sa panalangin, mga rosaryo, imahin, dasalan, nagpapalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin, upang lahat ng dubulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtabo ng iyong awat biyaya. Loobin mong turaran nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para na ang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulo sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-unang, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulo sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-unang, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin at pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Taglayin po niyo sa inyong pagalis ang pag-ibig at kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Umawit kang masaya, umawit kang masaya sa Panginoon. Umawit kang masaya, umawit kang masaya sa Panginoon.